chicken with ampalaya. Kunada, haan mo kano nga kaluban, no aglutluto ka ti parya, tapno haan nga pumait. Kunada pay, agkanta ka kano. Wala nang sabaw to. Ay, marunong pa naman pala sa akin. Ikaw yata yung marunong magluto nito, hindi ako. Diba? Kunada pay, agkanta ka kano. No aglutluto ka ti parya, tapnuhaan nga pumait. Let's say it again. Kunada, haan mo kano nga kaluban, kaluban. No aglutluto ka ti parya, tapnuhaan nga pumait. Sabi nila, huwag mo daw takpan kapag nagluluto ka ng ampalaya para hindi pumait.